Hello guys! Welcome back to our channel. So ngayon po gagawa tayo ng chocolate moist cake. So ito po yung mga kailangan natin. 2 cups all-purpose flour, 3/4 cup cocoa powder, 1 1/2 teaspoon baking powder, 1 1/2 teaspoon baking soda, 1 teaspoon salt, 2 cups dark brown sugar. So kailangan po brown sugar po talaga yung gagamitin natin. 1/2 cup oil, 1 tablespoon vinegar, 2 cups room temperature water. So normal na tubig, 2 cup po. And pag nalagay na po natin siya lahat, i-mix lang po natin siya ng dahan-dahan, and kailangan po wag po natin siyang i-overmix. Inahaluin lang natin siya hanggang sa mahalo na lahat ng mga ingredients. So after natin po siyang ma-mix, sasalain po natin siya para hindi po masama yung mga buo-buo or mga namuong mga ingredients po. Sasalain lang po natin siya, and then after nyan, yung gagamitin nating baking pan, i-grease po natin or papahiran natin ng oil. Yung bali po yung sa akin, nilagyan ko po siya ng konting cocoa powder para hindi po dumikit yung finished product, or pag naluto na po yung cake, hindi siya didikit. So ayan, so painitin po muna natin yung oven natin ng mga 5 to 10 minutes bago po natin isalang yung mixture. Ibibake lang po natin siya ng 30 to 45 minutes. So ayan po, hindi po siya dumikit sa baking pan na ginamit natin. So set aside po muna natin siya, and then gagawa naman tayo ng chocolate ganache or yung chocolate syrup. So ang kailangan po natin, 2 pack all-purpose flour or flour cream. So pwede rin po siyang heavy cream, pero yung ginamit ko po all-purpose. So isasalang lang po natin siya sa mahinang apoy, and then haluin.
So, after po ng ilang minutes, so ilalagay na natin yung 2 cups chocolate. So, pag nakita nyo na pong ganyan na yung kulay niya, lagay nyo na po yung 1/4 na butter. So, di ba yung isang buo, hatiin, and then yung kalahati, hatiin po ulit. Haluin lang din hanggang sa matunaw yung butter. Ilagay nyo po muna sa ref para lumamig